kukul. Bata pa kukul. Ang kukul. Dagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas! Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan natin ng luhika mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang Pinay na naman ang kinoronahan bilang Miss Echo International 2025. Palakpakan! Pag-ingay. Matanda ka talaga, ay maingay. Walang iba, kundi si Miss Alexi Brooks. Tubong Iloilo. Ang nasabing beauty queen, naiuwi niya ang corona bilang Miss Echo International na ginanap sa Alzara Ballroom Hilton Green Plaza sa Egypt. Siya ang pangatlong Pinay para manalo sa nasabing prestiyosong titulo. Nauna na sina Cynthia Tumalia noong 2018 at Kathleen Paton noong 2022. At pinapakita nila kung gaano talaga kaganda ang mga Pinay, lalo na sa global stage. Congratulations! Congrats! Alexi Brooks, mabuhay ka! Mabuhay! Ang kulit-kulit na. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Bishi! Morning, Koy. Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! Woy, morning na! Sana? Balik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw. Mga na-traffic ngayon, maing buntag. It's Monday! Back to basic. Balik sa Yes. trabaho, April 21, 2025. Sa oras na 7:32 ay kasama niya na pambansang Angkol Dagol! Kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga Itaas? angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ako si Nita, yan si Tita Kita Max. Max! Kita Max! siya Si Tita Max. Kasama ang pambansang Senior Mangkanor! Good morning. Good morning sa aking mga... Tirador ng... Tirador ng beauty queen. Ayan. Ah. Uy. Siyempre, nagka-crush yan. Yung mga... Nagka-crush sila? Hindi ko nagka-crush sa'yo. Sila sa'yo? Nagka-crush sila sa Ay, akin. mali. Sila yung may gusto sa akin. Kasi marami kang pera, pero sa looks, parang okay, pikit-pikit na lang. Ganun ba yun? Well, excuse me, nung kabataan ko, gwapo din ako, Wala mo lang sinabi, pero ngayon, bulok na. Hoy, once again, congratulations, Alexi Grabe, Brooks. napakaganda naman kasi Oo. talaga na, ano siya, buhay na Barbie. Totoo yan. Halin sa Iloilo. Ilongga pala. ang halin sa Iloilo, kumbaga galing Iloilo. Maing aga sa ato mga kasimano, mga kauturanda. Yung skin complexion niya ba ganun talaga? Morena talaga. Ganda no, Barbie siya talaga. Ay, Barbie! Sabi ko na, Barbie eh! Ay, Barbie na. Barbie girl. Yan yung mga may type sa akin, yung mga beauty queen na yan. Yung mga title holder. Inuulit-ulit niya kahit kanina pa namin pinag-usapan. Ulit-ulit talaga. Para lang ma-emphasize ba? Ma-emphasize?
Ganon. May emphasis tayo. Pero Tits, minsan mo na rin bang pinangarap na maging beauty queen? Tulad ni Alexi Hindi. Brooks. Wala ba sa ano mo? Hindi talaga. Kasi nung kabataan ko chubby. At saka, Chubby nung kabataan. maitim batok, maasim kilikili. Yung ilalim ng boobs, may pawis. May patingin. Wala ba? Uy, mga kanor! Kanor! So, hindi. Hindi So ko talaga wala siya. talaga. So ibang glow up ng isang tita. Parang, parang tanggap ko na yung physical attributes. Nung kabataan. Oo, nung kabataan. Tsaka na maaga ako nag-asawa, 21 eh. So yung wala parang, hindi talaga yung past na gusto ko. Ang gusto ko talaga manlalaki. Kaya ko namang manlalaki kahit di beauty queen eh. Pero ngayon, ang pinipeg ko, mga beauty queen. Yun. Yung peg ko ngayon. Na kahit hindi ka naman sumali, Oo, mukhang yung beauty peg, queen. oo, yung vibes ko, yung hair, Ganon yung din yung pig makeup. ko. Ganon din yung pig ko. Peg! Ha? Peg, hindi baboy, peg. Ay, ba na pala yung pig? Yung pinipeg ko. Pinipeg niya. Parang mukhang beauty queen. Oo, Kahit hindi yung naman ayos. sumasali. Yes, pati yung posture yan. Postura. Yung Yes, talagang nag-training hindi pa nga ako nag-i-slouch. nag-training pa ako ng modeling. Oh. Oo, para sa posture. Kasi nga, slouch ako eh. For the longest time ko, mula elementary hanggang, eto lang, kailan lang. Slouch ako kasi kinakahiya ko na malaki nga yung Ano sabihin mo? Sabihin mo! yung breast ko, malaki. Kasi parang dati kasi parang ano siya tinutokso ka. Buba, ganon. So nahihiya ako sa Sino nanunukso? mga kaklase ko ng high school. So parang nako-conscious ako kasi parang yun yung protruding part ng katawan ko. Pero hindi So mo nahihiya lubos ako. sa kalain na Oo, nung nagka-jowa asset mo na, pala siya. nung nagka-jowa ako, kapital pala siya, asset. Sabi ng jowa ko, hindi, ang ganda nga dahil dyan. Kaya, kasi di ba yung mga beauty queen talagang pinaflaunt nila kung ano meron. Yung kung mga, ano meron. Ano pala siya? Kapital ko pala siya. Asset mo yun. Asset ko pala siya. Si Mang Kanor asset. Hindi to acid. acid yung mukha diba? Acid reflux. Ganyan! Kaya kinorek ko pa ko yung posture ko. Neto na lang. Siguro mga 2 years ago. So kahit yung mga sumasali, di ba, sabi mo nga may training ng proper na paglakad, proper posture, na hindi ka nakaslouch. Dapat talagang self-confidence. Ganun. Oo, Lahat yan eh. Holistic yan eh. Kasi pag nakita naglalakad ka, beauty queen ka, pero parang wala kang kumpiyansa sa sarili, dun pa lang minus points ka na So, no? kailangan ng training dyan. Kaya saludo. Saludo tayo kay Alexi Brooks. Congratulations. Alexa Brooks. Miss May lahi Echo pala siya. International 2025. Oo, may siya, half. Kasi kita mo naman yung itsura niya, tisay talaga. Si Mang Kanor, half kilo. Happy. Sabi, binubuli na talaga ako ba? Kawawa naman ako. Ayan, so congrats sa mga beauty queen. Sabi, rumampa. Yung beauty Yung queen. judge. Oo. Hindi, hawak niya. Ano lang yun? Ano, sabihin mo. Ang tangkad eh. Nung beauty queen? Nung cameraman. Uy! Sumisilip yan. Yung cameraman. Yung host. Type ni Mang Kanor. Yung beauty queen? Yung cameraman. Camera woman. Mas gusto ko yun. Uy, maganda. Yung beauty queen. Yung judge. Nag-diet siya eh. Yung beauty queen? Yung cameraman. Para sa'yo nakatutok palagi. Yung camera. Yung judge. Puhusgahan ka niya Ng judge. ng kameraman. Sabi niya, uy, may video ako sa'yo. Sabi ng ex ko. Iba yun. Daloy-daloy lang makikinig ka, Bisyo. Hanggang 9 pa po kami! Dito yan sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang? I-memorize yan, basic!